expected ko dahil nakainom, hindi siya tatayo. Tatayo pa rin pala siya kahit na may hangover. Ilang taon ba itong pinag-uusapan natin? 44. 44! Isang beses, nag-aya talaga siya sa kanila na parang noong una natatakot pa ako kasi nga baka mamaya may makakita sa amin, ganyan. Tapos hanggang sa sabi niya, hingi lang ako ng yakap, sabi niya gano'n. Sa after nun, ayun na yung nangyari. Ano? Pababa na ng pababa. Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Then, ayun na, Diyos ko po, nag-standing ovation na talaga. Pumalakpak ka. Oo, kasi kala ko talaga nagme-maintenance, hindi na obra. So, edi syempre, nandun na tayo. Mag-iinarte pa ba tayo, di ba? Edi, sinubo na. My God, sagad. So, anong ginawa mo nung nilunok o niluwa? Syempre, nilunok. Ayan. Sabi ko sa'yo, pag mahal mo, nilulunok eh. Syempre, di ba, pag sinubo mo, di syempre, hindi naman dun matatapos yun. Syempre, pagkatapos nun, nagwala na siya. As in. Tapos nagsimula sa leeg, my God. Pagdating sa leeg, ayan na, pababa na ng pababa. Hanggang sa dumating na dun sa pinakababa. Kinain niya yun. Pinakain mo siya. Oo, pinakain ko siya. Mhm. Tapos nung kumain siya, tapos ayun na nga, hindi ko in-expect na ganun pala yun. Na ano? Kasarap. Mukbang? Gano'n? Yeah, oo, mukbang. Oh. Mukbang. Di mo inaasahan na ganun siya. Bakit hindi ba ito nangyayari sa'yo nung kasama mo yung asawa mo? Oo, yung dati. Magkaiba sila. Paano magkaiba? Kasi ito gentle. Gentle. Ano, tinatapik-tapik muna, gano'n? Hindi. Iba kasi yung haplos. Nabusog siya. Siyempre. Nabusog ka din. Naman, kasi nilulon. Ibang klase. So, overall, yung experience mo na yon, i-rate mo siya, 10 is the highest, 1 is the lowest. Gaano kasarap ang experience na yon? 10. Wow, 10 over 10. 10 talaga. Babalik-balikan ba? Sarap Oo. niya. Totoo. Sarap niya. Ano? Yung tipong pwede mong sagutin yung ex niya na magsisisi kang iniwan mo siya. At maiinis kang nasa akin siya. Yung ganun. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.